alam naman siguro ng ating lahat, yun yung umpisa ng tinatawag na Lenten season, no? So ito yung simula ng paghahanda para sa pagdiriwang ng Paskwa o kilala natin na Easter, no? 40 days ito, yung paghahanda na to, ano? Bali 40 days hanggang sa Holy Thursday. Mm-hmm. Yun. Pero kaya lang, pagka binilang ni Father, hindi 40 days yun hanggang Holy Thursday. Yun ang medyo nakakataka, di ba? Uh-huh. Holy Thursday, ay Ash Wednesday hanggang Holy Thursday, pag binilang nyo yun, ilang araw siya? Tatandaan mo ba? Mahina ako sa math. May taga-bilang ako dito. So 44 days yun, Father. Uy, ang dami, oh. Lumampas. Oo, 44. Kaya nga, yung 4 days. Ating, ang pagbilang kasi, ang binibilang nila, hindi yung exact na day, kundi yung days of fasting na ginagawa nila nung araw, talagang 40 days. Uh-huh. So kaya, so 44 days, Ash Wednesday hanggang Holy Thursday. Tapos, babawasan nila, pagkalinggo, hindi sila nagpa-fasting. Ah, exempted. Oo, pagkaling yun. So, lima yung Easter, Lenten Sundays, di ba? Oo. Lima. So, tapos, pang Sunday, pang-anin. Kaya 44 minus 6, ilan? Naku naman, parang binibisto mo yung pagkakas. So, talaga, 38. Ha? So, diba? 38. Tapos, 38. Tama yun naisip ko. Nahuli lang. Kaya 40 yun. Oo. Symbolic yung 40. Oo. Kasi, sa tradisyon, di ba, yung sa gospel. Yan, yung mga nasa Sacred Heart, nag-aaral sila ng Bible. Diba, si Jesus nag-fast siya ng 30 days sa desert. Yan, ng 40 days, I mean. Diba? Sa tradisyon sa Biblia, yung ginagamit yung 40, so 40 days, bilang paghahanda sa napakahalagang event. Yes. No? Or vision, gagawin. Yes. Diba, nag-fast siya ng 40 days bago siya nag-public ministry. Diba? Eh, sister, maputo lang kita, sister. Maputo lang kita sandali. Bakit gumagamit ng abo, ng ashes? Ah, yung abo? Oo. Kasi yung abo, simbolo siya ng morning and death. Sa mga simbahan, pinapadala na yung mga lumang palaspas eh. Susunugin na eh. Oo, susunugin nga siya. Tapos, kakanawain, lalagyan ng holy oil. Oo, yeah. Para ipalagay sa... Oo, kasi kung babalikan natin, Father, yung history, nung araw din, pag Ash Wednesday, yung mga public sinners, ang confession ng Father, public. Sa harap ng maraming tao, ito kumpisan may kasalanan mo. Talagang pinangangalandakan kung ano yung ginawang kasalanan? Oo, nung araw, buti na lang, di tayo ng buhay. Mabuti na lang? Oo. Ngayon tayo ng buhay? Tapos, itong mga public sila, i-contest nga nila. Tapos magkukan sila ng abo. Saka maglalagay sila ng yung damit na mga balabalahibo. Tapos may belt daw na mga tusok-tusok. Aray ko? Tapos, tapos may mga chain, kadena na isusuot sila. Ganyan. Tapos public din yung kanilang tenan. Ganyan. Tapos sinasamahan sila ng mga tao. Kanilang fasting din sa tenan. Pinagdadasal sila. Ganun. Sister, bakit naman? Sister. For 40 days hanggang Holy Thursday bago mag-Easter Triduum. Bakit naman sa lahat ng araw sa buong linggo, pinili ang Wednesday? Ba't din natin palitan? Gawing Tuesday, Monday? Hindi kasi nga, gusto nilang buuin. Dati kasi, Sunday nag-uumpisa. Kaya lang, hindi nga magiging 40 yung days ng fasting. Ayun, oo nga naman. Kaya pinrolong nila. Dahil pag Sunday nga, hindi sila nagpa-fasting. Fast eating pag Sunday. Para mabuo yung 40. Yung bang 40, ganun. Sister, ay may biblical basis? Ha? May biblical basis. Si Jesus, sabi mo, di ba, nag-fasting. Si Jonah, di ba? 40 dito, si Jonah, di ba? Si Jonah naglagay ng abo. Ay, hindi, yung hari. Ay, yung abo. Yung hari ng Nineveh. Naglagay siya ng abo, di ba? Si Noah, si Cook na yung representante sa Nineveh. Kasi naman si Jonah. Dinamay pa nga mga hayop, di ba? 40 days ng chosen people sa desert. 40 days of flood. Yeah. Tapos, condemn, di ba? Kaya ang tawag natin, life begins at 40. Kuwaresma. Oo, Kuwaresma. Galing sa Spanish, 40. Sister, may tanong ako. Yes, Father. Di ba walang Alleluia at walang bulaklak kapag Lent? Oo, wala nga. Hindi ka bawang mga nagtitinda sa Dangwa? Walang gloria, walang hallelujah. Sister, kawawa yung mga nagtitinda sa Dangwa. Ha? Wala silang kikitain. Wala, oo. Hindi, pwede rin yata yung violet. Hindi na nang bulakas sa Dangwa. Sister, yung violet at saka yung mga green-green. Pwede yun, di ba? Aha. Hindi, wala nga bulaklak. Very basi strict pagkanin kesa sa Advent kasi kwan lang. Dahon-dahon. Pinukontian lang. Pagkanin kasi, meron tinatawag na yung penitential character kasi yung Lent. Hindi tinatawag. Dahil sa una, dalawa yung pinagdiriwang natin. Di ba may tinatawag na yung liturgical year nga, di ba? Inaalala natin yung buhay ni Kristo sa liturgical year. So sa Lenten season, inaalala natin yung kanyang paghahanda sa kanyang paghihirap at pagkamatay. Diba? So yun yung in relation to Christ. So in relation naman sa atin bilang binyagang Kristiyano, pinapanibago natin yung ating binyag. Diba? Yes. Sa ating binyag, although sanggol kasi tayo lahat bininyagan eh. Pero yung pinakakahulugan niya, lalo na nung araw, yung mga matatanda kasi mga binibinyagan, diba? Talagang death to sin ang inaalala nila. Kung paano sila namatay sa kasalanan at niyakap yung bagong buhay kay Kristo. Kaya pagka-Lent, nilirinyo nila yon yung disposition ba ng pagsisisi sa kasalanan, kailangan natin umatay sa kasalanan para pagdating ng Easter, yung bagong buhay ulit sister, na pagyakap kay Kristo. Sister, yan siya, Father. Yes, para sa ating mga kapanalig, paalam natin sa kanila ano ba yung mga kailangan gawin kapag Ash Wednesday. Diba, bawal ang karne? Fasting and abstinence. Oo, anong edad? Anong edad, sister? Hello? Hello, yes, Father. Anong edad po yung mga kailangan mag-fasting? Senior citizen ba? Covered pa? Pagka-adult na siya, adult. Normally, mga 12 years old, diba? Yung mga confirmed na. Hanggang sa, pero sa matatanda, yung mga tawag dito yung mga senior yan, medyo exempted sila, lalo na yung mga umiinom ng mga gamot nila. Diba? Kasi exempted yun. Pero at pag-adult, yun ang talagang kailangan. May fasting and abstinence. Kasi offering natin yun eh. Yung penance nga. Parang ang nangyayari, kung sino yung mga exempted, yun ang gustong-gustong mag-fasting and abstain. Yun ang dapat mag-fasting and abstain, yun ang gustong-gustong maghanap ng exemptions. Oo nga, bakit kaya? Baka hindi sila ganun kakumbinsido. Sister, kapag panahon sa kahalagahan ng season na ito, ng Lent, diba? Kapag panahon ba, sister, ng Lent, kailangan palagi tayong malungkot o senti mode? Hindi naman talaga malungkot kasi yung malungkot in the sense na nakasimangot, hindi naman doon. Hindi. Yung panlang na isang tawag sa disposition na yun, siguro recollective mood. Recollected. Oo, yung more awareness ng presence ng Diyos na naghirap, nagpakasakit para sa atin, diba? At ang magitan ng pinakita niya yung pagmamahal niya. Yes. Yun siguro yung mood na yun. So, pagpapalun yung disposition, it's not necessarily sad. Sister, salamat mo. Thank you for your very valuable sharing. Okay, you're welcome. Itong call na ito, naka-charge sa inyo, ha? Ha? Sa inyo naka-charge yung tawag. Sa inyo na lang sa akin. Maubos yung load mo. Wala ka ng load. Thank you, sister. Yan po, mga kapanalig. Si Sister Cecilia Payawal ng Pious Disciples of the Divine Master. Ang kanila pong liturgies. At member po sila ng Pauline family. Mga kapatid po natin yan sa Pauline family. Ang mga Pious Disciples of the Divine Master. Ang kanila pong apostolate ay Eucharistic, priestly and liturgical. Yan. At tayo po ngayon, mga kapanalig, ay magdadako muna sa isang paalala mula sa ating himpilan. Sambuhay Interactive. Makinig. Kapanalig, ngayong Year of the Youth, ating ipagdasal ang tagumpay ng bawat kabataan na itaguyod ang maayos, payak at mapayapang pamumuhay sa ating lipunan. Naway magsilbi silang mabubuting tao, matulungin sa lipunan at gumawa ng tama at nakabubuti sa lahat tungo sa pag-unlad. Kaya pahalagahan natin ang kanilang mabuting misyon. Naway magsilbing tagapagdaloy ng mabuting balita ng Panginoon ang ating mga kabataan. Ako si Bishop Roderick Pabilio, Auxiliary Bishop ng Archdiocese ng Manila. Makinig sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan, at mag-log on sa www.veritas846.ph. Sumainyo ang katotohanan. Ito ang Veritas 846 Kapanalig, tungo sa ikalimampung taon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Kinig, Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Member, Catholic Media Network and Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga kapanalig, ganap na pong 30 minuto makalipas ang 8:08 ng gabi. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka! Hello mga kasambuhay, mga kapanalig! Nagbabalik po tayo dito sa Sambuhay Interactive Parish Bible Encounter. At ngayon kasama na po natin ang apat na contestants mula po sa Sacred Heart Parish dito sa Old Santa Mesa, Manila. Handang-handa na sila sa tatalino ukol sa Biblia at sa liturhiya ng simbahan. Pero bago ang lahat, Father Mil. Pero bakit? Review muna tayo sa rules and mechanics ng ating contest. At ang mga ito ay bumuo ng 4 na grupo na may 3 miyembro sa bawat grupo. Dapat ang mga ito ay endorso ng ating parish priest. Sila ang magiging opisyal na contestant sa paligsahan. Ang mga tanong ay mula sa mga pagbasa sa ating liturhiya mula sa nakasaad na liturgical week. Babasahin ito sa Filipino, ngunit maaaring sagutin ito sa Ingles o Pilipino. Ang maaaring gamiting reviewers ay ang Sambuhay Misalet, English, Sambuhay Pilipino, 365 Days with the Lord, at simbahay na gumagamit ng mga opisyal na teksto ng Biblia sa readings ng liturgy na approved ng Commission on Liturgy. At syempre, paunahan ito sa pagpindot ng buzzer pagkatapos basahin ang tanong. Hanggang masagot ng tama ang tanong, 1 point bawat tanong, at ang grupo na unang makakaabot ng 3 points ay siyang panalo. Ang dalawang host at ang isang guest pollite ay bumubuo ng lupo ng hurado at sila lang ang may karapatang mag-validate ng tamang sagot. Ang desisyon ng lupon ay final at irrevocable. Ang mga winners ng parokya ay makakatanggap ng mga premyo mula sa St. Paul's at iba pang mga sponsors. Ang mga ibang qualified na talo makakatanggap ng consolation prizes. Naunawaan ba mga contestants? Okay ba yan? Naunawaan? Yan. Ngayon, may consolation. May consolation. Ngayon, kilalanin na natin ang mga kalahok ngayong gabi. Okay. Unahin natin ang unang team, ang Young Ministry of Altar Servers na binubuo ni Ace, ni Narciso at ni Christian. Yan! Palakpakan naman natin sila! Yay! At syempre, ang Forever Team. Meron palang Forever dito. Yeah, sila Ate Fanny, si Ate Sylvia at Eugene. Yay! O ngayon, ang ikatlong grupo kanina ay mga Young Ones. Kanina mga Ones yan. Ngayon, Young Ones. Okay. Na binubuo ni Nini, ni Yolanda at ni Delia. Yay! At syempre, ang Asin at Ilaw na binubuo naman ni John Clarence, si Ate Nora and Chris. Yay! Okay, handa na ba kayo? Ay, parang hindi pa. Handa na ba? Okay, huwag na nating patagalin. Heto na ang mga questions batay sa mga pagbasa mula March 3 hanggang March 9. Unang tanong, kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib. True or false? Ayon kay Jesus sa 6 na kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Lucas, maaaring makamunga ng masama ang mabuting puno at ang mabuting puno naman ay makapamunga ng masama. Tama o mali? Go! Sino ang nauna? Yellow. Sino? Ito. Ang nauna. Okay. White. Ang na... Ano? White. Sino ang nauna? White, white, white. Okay. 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 Ayon sa ating lupon, ang nauna ay ang yellow. Ah, white. White, white team. Oh. Okay. So, sige, ang ating magiging batayan ng kulay ay ang mga balloons para okay, hindi okay malito. Ang kanilang okay sagot, tama ba o mali? Okay. Ang sagot mo ay? True. True. Wow! Mali! Oops. Hintayin muna. Go signal. Go! Sinong nauna? Red. Okay. Ano po ang sagot? Mali. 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 False. Tama, syempre. Wala okay ng choice. Ikalawang tanong. Okay. Multiple choice. Makinig. Kamay sa dibdib. Ipinaliwanag ni Jesus na ang sinasabi ng bibig ay mula sa letter A, utak, letter B, imahinasyon, letter C, tenga, o letter D, puso. Hintayin muna ang go signal. Go! Sino ang nauna? Blue. Blue balloon. Ano ang iyong sagot? Letter D po, puso. Letter D. Tama ba, Father Ramil? Puso! Puso! Tama ka! Puso! Okay. Ikatlong tanong. True or false? Tama o mali? Ayon sa ika-10 kabanata ng Ebanghelyo ni Marcos, lumapit kay Jesus ang isang tao at tinawag siyang mabuting guro. Tama o mali? Go! Sino ang nauna? Blue balloon, asin at ilaw, ano ang iyong sagot? Tama o mali? Tama po. Tama? Tama, tama po ang sagot! Next, ika-4. Father Paul, sandali lang. Yes. Diba? Hanggang 3 puntos lang. Okay. Paalala lang. Ang asin at ilaw ay nakadalawang puntos na. 2 puntos. Okay. Ang forever, naka-1 na po. The rest, okay. Habol. Habol pa ho. Habol. Marami pa tayong questions. Pero ang unang makakakuha ng 3 points, sila ang tatanghaling winner ngayong gabi. Ika-4 na tanong. Multiple choice. Muli sa ika-10 kabanata ng Ebanghelyo ni Marcos, ayon kay Jesus, sino lamang ang tinatawag na mabuti? Letter A, ang Diyos. Letter B, ang ating mga magulang. Letter C, ang poong si Jesus. O letter D, ang mga apostoles. Go! Sino ang nauna? Yellow. Yellow balloon. Mami, ang ano young po? Ones. Ano ang Diyos. Ang Diyos! Dahil ang Diyos ang sagot nyo, tama, tama po kayo. Okay. Okay, humahabol po. Okay, habol, habol. Ministry of Altar Servers, kaya yan. True or false? True or false? Kamay sa dibdib, kamay sa dibdib. Sa Salmo 32, ang mga mabuti ang inaanyayahang magpuri sa Panginoon. Nauna ang young o Ministry of Altar Servers. Ministry of Altar Servers. Tama o mali? Mali po. Mali! Sugrado ka! Ba? Okay, dahil mali, mali nga ang sagot. False! Tama ang sagot mo. Tama ang sagot. Nalito lang. Very good. Okay. Kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib. Multiple choice. Muli sa ika-10 kabanata ng Ebanghelyo ni Marcos, sino ang nagsabing iniwan namin ng lahat para sumunod sa iyo? Letter A, si Andres. Letter B, si Simon Pedro. Letter C, si Barto. O letter D, si Tomas. A, B, C, D. Go! Sino ang nauna? Red Balloon. Red Balloon, ang Forever. Okay, pakinggan natin ang Forever. Meron nga bang Forever? B, si Simon Pedro. Simon Pedro, tama ang sagot niya! Okay, ang Forever ngayon ay naka 2 points na. Okay, true or false? Kamay sa dibdib. Sabi ni Sirak sa 35 na kabanata, kung magbibigay ka, gagantihan ka ng 10 beses. Tama o mali? Go! Sino ang nauna? Ang blue balloon. Ito na nga ba ang iyong ikakapanalo, asin at ilaw? Tama o mali? Mali. Mali. Meron na nga ba tayong nanalo, Father Ramil? Ang sagot ay mali. False. Very good. Tama ang sagot niya. Ang panalo ngayong gabi, asin at ilaw. Congratulations. Yan. Palakpakan naman po natin ang nanalo. Palakpakan natin. Okay, congratulations sa ating mga winners, Asin at Ilaw Group dito sa Sacred Heart Parish, Old Santa Mesa. Kumusta ho ang inyong pagre-review para sa ating quiz ngayong gabi? Sino ang inyong spokesperson? Okay, si Chris. Chris Vincent. Siguro yung pag-review namin ay bilang Asin at Ilaw, kami talagang nagpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoon. Oo, siguro sa aming pag-review, almost matagal na rin, matagal-tagal din. Okay. So, ano nga ba yung mga natanggap nyo ngayon na bilang papremyo? Okay, sa ating contest ngayon, pakilabas. Yan, siyempre, andyan ang K plus word, Bible Diary. Yan ho ay isinulat ng mga contestants ng Bible Quiz. At ano pa yung isang papremyo nila, Father Ramil? Ang buhay ng ating founder na si Father James Alberione. Dalawa ang aklat na yan. Okay, ang mga prizes na yan ay matatagpuan ho kung gusto nyo mas malaman pa ang mga information ukol sa aming founder na si Blessed James Alberione. Pumunta lamang kayo sa St. Paul's Bookstore. Okay, so congratulations Asin at Ilaw. Yeah, congratulations! At mga kapatid, inaanyayahan namin din ang mga organisasyon ng Nuestra Señora del Perpetuo Socorro Parish, Sampaloc, Manila, na maghanda na dahil kayo ang susunod naming pupuntahan para sa Parish Bible Encounter. Okay! So, muli, congratulations sa inyo, Asin at Ilaw Group, dito sa Sacred Heart Parish, Old Santa Mesa, Manila. Maraming sa inyong mainit na pagtanggap sa amin. Okay, so magbabalik po tayo ngayon sa katapos ng ilang paalaala. Sambuhay Interactive. Makinig. Kung bigat ang pasanin sa paligid o damdamin, idaan sa daan, idalay herbal tea na yan. Narito na, GuyaMax! GuyaMax! May guyabano! GuyaMax! May mangosteen! GuyaMax! May turmeric at vitamin C! GuyaMax! Nasa mercury na, 12 pesos lang SRP. Mahalagang paalala, ang GuyaMax ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagpapahayag ng katotohanan, tayong lahat ay naglalakbay patungo sa ating Ama. Sinasagisag ko ang simbahan, uhaw sa katotohanan, tungo sa katuparan ng buhay. Buwan ng Marso ay Fire Prevention Month, kaya kapanalig tayo'y mag-ingat para makaiwas sa sunog. Iwasang manigarilyo habang nagpapagasolina ng sasakyan. Sa bahay naman, gumamit ng ashtray at huwag niyong iwanang nakasindi ang sigarilyo dahil ito ay maaaring mahulog sa mga bagay na madaling pagmulan ng sunog. At mas makabubuti pa, tumigil na ng paninigarilyo. Kapanalig, hindi sa lahat ng oras ay ligtas sa kapahamakan, kaya maging handa at alerto laban sa sunog. Isang paalala mula sa inyong kapanalig na himpilan, Veritas 846, ngayong Fire Prevention Month. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka! Mga kapanalig, balik po tayo sa Sambuhay Interactive dito po sa Radio Veritas. Papasalamat po tayo sa mga taga Sacred Heart Parish, Old Santa Mesa, Manila. Lalo na po sa kanilang pura-paroko na si Father Jason Laguerta. At sa ating po mga kasama sa remote, sina Father Pau Asper at Father Ramil Tapang. Na malapit na po tayong bumuo din ng... Sambuhay Perya, siya po ang tatao doon. Atin pong winner sa Sacred Heart Parish ay si Asin at Ilaw Group. Yan. Congratulations! Asin at Ilaw, sasali kayo sa perya ni Father Ramil, no? At kung meron din po tayong tanong para sa gabing ito sa ating mga kapanalig na nakikinig, no? Ayon kay Jesus, ano ang, last week muna, yun hong tanong natin last week, ano ang sakramento ang pinagtibay ni Jesus nang sinabi niya, kaya huwag paghiwalayin ng tao ang pinagbuklod ng Diyos? At ang sagot po natin dyan ay kasal. Yay! At mga winners po natin, mga unang nag-text dito po sa ating himpilan, galing pa po sila sa Valenzuela, sa Dasmariñas, Cavite at Laguna, sina Liway Cruz, clap, clap, clap. Talaga may mga palakpak. Si Oli Evaristo, clap, clap, clap. At si Gladys Austria. Ang dami nagkaklap talaga dito sa impila, no? Yan hong tatlong yan ay ite-text namin kung paano nila makukuha ang kanilang limpak-limpak na panalo mula po sa St. Paul's na. Congratulations! At kayo po ay maaaring mag-text dito po sa himpilan 0918-837-4827 o kaya po ay 0918 Veritas. Atin pong tanong, ayon kay Jesus, ano ang hindi muna maaaring gawin ng abay sa kasal habang kasama pa nila ang nobyo? Ulitin ko po. Ayon kay Jesus, ano ang hindi muna maaring gawin ng abay sa kasal habang kasama pa nila ang nobyo? Ayan, mag-text po tayo sa 0918-837-4827 o kaya po ay 0918 Veritas. Father Pao, Father Ramil, kamusta na kayo dyan sa ating peryahan? Sambuhay Interactive. Kamusta na kayo dyan? Father Paul, merong gustong magtanong dito. Kasama ko ngayon ay isang member ng Lectors Commentators. Ang kanyang pangalan ay si... Marisa Manaligod po. Okay, Ma'am Marisa, ano ang iyong katanungan para kay Father Paul na ngayon ay nasa studio dyan sa Radio Veritas? Father, ito po yung aking katanungan. Bakit po may Ash Wednesday? Bakit ginagawa ito taong-taon? At bilang isang Katoliko, paano namin mapapalalim ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng pakikiisa sa Ash Wednesday? Yun lang po, Father. Natin paghingi ng sisi sa ating mga kasalanan. Pero siguro gusto kong pagtuunan ng pansin yung pangatlo mong tanong, paano natin mapapalalim ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pakikiisa sa gawain ng Lenten season. Yun ang tanong mo, di ba? Meron tayong tradisyonal na paraan, yung tinatawag nating almsgiving, fasting, at prayer. Madaling tandaan yun, AFP. Almsgiving, fasting, and prayer. Pero kung minsan, nagiging tayong skrupulos, no? Nagbibilangan tayo, nagbabantayan ng isa't isa. Ang importante dito, what is inside ourselves habang ginagawa natin itong almsgiving, fasting and prayer, and how God is changing us for the better. No? Hindi yung nagbabantayan tayo. Not exterior, kung hindi interior. Yung change. No? Marisa. Tama ba? Si Marisa Manaligot. I hope I was able to answer your question. Okay po ba, Ma'am Marisa? Opo. Nasagupan ni Father Paul. Opo, okay. Father. So maraming salamat, Ma'am Marisa. Okay. So, salamat pa. Okay, maraming salamat muli dito sa lahat ng mga nag-participate dito sa buong ng Sacred Heart Parish, Old Santa Mesa, Maynila. Tumutok muli kayo, mga kasambuhay, mga kapanalig, Friday dito sa radyo ng simbahan, Radio Veritas 846, para naman sa kabanata ng Sambuhay Interactive Parish Bible Encounter. Aganapin po natin yan next week, next Friday, sa Nuestra Señora de Petro, so Parish sa Palok, Maynila. At muli po ako si Father Angelo Paolo Esperion of St. Paul, doing all for the gospel. At ako naman po si Father Ramil Tapang ng Society of St. Paul, doing all for the gospel. Magkita-kita po tayo dito lang sa masayang Sambuhay Parish Encounter. Sumainyo ang katotohanan. Father Ramil. Thank you very much, Father Pau at Father Ramil. At siyempre sa ating parish priest, Father Jason Laguerta ng Sacred Heart Parish ng Old Santa Mesa, Manila. Sa ating mga contestants and winners at mga advisors siyempre ng mga grupo dyan. At tutuwa naman kami at tuloy-tuloy yung pag-aaral ng ating mga kapanalig, ng ating mga kasambuhay sa Word of God. No? Ngayon, palapit na ang panahon ng Kuwaresma. 40 days at paghahanda na natin ito para sa ating journey, no? Kung paano si Jesus Christ ay tinukso ng Diablo sa desert for 40 days, no? Gayon din naman tayo ay magpapangbuno sa ating mga sarili para nang sa gayon we will emerge hopefully more in the likeness of Jesus Christ. Na? Kung paano napaglabanan niya yung tukso, ganun din sana tayo. At hindi lang basta malampasan ng tukso, kung hindi we will grow in holiness. May mga, alam po ako mga kapanalig, na kapag dumarating ang panahon ng Kuwaresma, hindi na po sila kumakain ng meat, no? Meatless. Lent. Yung iba naman po, ay talagang bread and water lang. Hindi po natin yan ina-advise sa mga may sakit, no? Bago nyo gawin niya, kailangan kumonsulta muna kayo sa doktor. Pero kung alam nyo na kayo naman ay malakas at kaya nyo, ba, ito ang magandang panahon habang kayo ay bata pa't malakas pa, no? Yung mag-abstinence and fasting. At ngayon po na tayo ay malapit na nga sa Lenten season, ito pong ating mga natitipid kapag tayo ay nagfa-fasting, ito po yung sana ay maitulong naman natin sa iba, no? Ang tutok po ay hindi lang ako at ang aking Diyos, kung hindi sana umabot naman to sa ating kapwa. Kaya nga tayo merong fasting para yung mga naiipon, natitipid, hopefully ay maitulong din sa mga walang-wala, no? At sana maging way of life, hindi lang ito seasonal na ginagawa natin, pagtulong sa mga mahihirap at pagbabalik loob sa Diyos. Kung hindi, sana hopefully pagkatapos ng Lenten season, ito ay isang bagay na gagawin na natin palagi, no? Palagi na natin siyang gagawin. Yung ating almsgiving, prayer, and fasting, no? Ating three old traditional Lenten practices, no? Malaon-malaon na pong nating isinasabuhay yan, no? Atin pong almsgiving ay syempre yung atin pong pagtulong sa mga naghihikahos. Hindi naman kinakailangan magbigay tayo ng 1,000,000. No? Wala naman tayo. Pero kung meron kang isang taong natulungan man lang, ay okay na yon. Sabi nga ni Jesus, di ba, sa gospel ay, sino mang magbigay ng isang basong tubig sa isang nauuhaw dahil sa siya ay anak ni Kristo, ikaw ay tatanggap ng reward mula sa Panginoon. Sana ginagawa natin yon hindi dahil sa reward, kung hindi lamang limos, kundi tulong, no, sa ating mga kapwa. Of course, yung fasting, yung mga senior citizens, exempted na po yan. Mga may sakit, mga nag-aalaga ng may sakit, exempted din. Pero kung ang sakit mo naman ay sinisipong ka lang, ay baka naman sakit-sakitan yan. No? Kailangan maging sincero ka rin, honest before your God. No? Giving, fasting, and prayer, syempre, abstain from meat. No? Abstain from meat. Pero kung ikaw naman talaga hindi kumakain ng meat, at sabi mo ikay kakain ng lobster, abang klase yun, no? You abstain from something which you really, really like. Yung mahilig na mahilig sa social media, nagbababad hanggang hating gabi, no? Baka ito na yung panahon na you have to abstain from the use of your gadgets, no? Abstain, for example, from going out, watching movies, no? Enjoying ourselves in restaurants, at yung mga natitipid nga, hopefully, yan ang may babahagi natin sa charity. Huh? At prayer, siguro marami nagsasabi sa atin, ako, Father, I'm so busy, wala talaga akong panahon na manalangin dahil trabaho, traffic, mga bata, mga inaalala ko sa pamilya. This is a time for us to make, again, a commitment to the Lord, no? To give the time that is really meant for Him. Kasi tandaan natin, the Lord is giving us 24 hours a day. No? Yung oras na yan, sige-sige lang, your clock is ticking, no? Until one time, titigil yan. No? Kukunin na sa atin yung panahon na yan. Kaya, habang ibinibigay sa atin, sana maibigay rin tayo sa Panginoon. Maraming pong salamat sa ating mga kapanalig. Sa susunod po nating Bible Parish Encounter, gaganapin po natin sa Nuestra Señora del Perpetuo Socorro, sa Palok, Manila. At dahan-dahan na po kayo dyan. Kayo pupuntahan namin. Ngayon po tayo ay dumako na sa ating panalangin sa ating pong pagwawakas ng ating Sambuhay Bible Interactive. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, nawa po'y samahan mo kami sa mga araw na ito sa aming paghahanda para sa pagsisimula ng panahon ng Kuwaresma. Nawa po sa darating na Miyerkules ng Abo, kapag kami tumanggap ng Abo na ipapahid sa aming mga noo, hindi lamang po ito maging isang palatandaan na kami kabilang sa isang malaking grupo ng mananampalataya, kung hindi isang totohanang pagtatalaga ng aming sarili ng pagsunod kay Jesus sa kanyang pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay. Pagpapakasakit, pagtanggap sa lahat ng sakit na dumadaan sa aming buhay, pagkamatay sa aming pagkamakasarili, sa aming pagkamakasalanan, at pagkabuhay sa bagong buhay na inaalok sa amin ni Hesus Kristo. Inihiling namin ito kay Kristo ang aming Panginoon. Amen. At sa ngalan po ng Sambuhay at St. Paul Audiovisual at Society of St. Paul, mga kapanalig, ito po si Father Paul Marquez ng Society of St. Paul, doing all for the gospel, sumainyo ang katotohanan. Inihandog ng Society of St. Paul Philippines Macau at Veritas 846 ang Sambuhay Interactive. Isang oras ng Parish Youth Bible Encounter on Air. Enkwentro sa buhay at pagsamba. Sambuhay Interactive. Tuwing Biyernes mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito sa Veritas 846 ang radyo ng simbahan. Sambuhay Interactive. Kapanalig, kasali ka. Sambuhay Interactive. Makinig. po si Cardinal Chito Tagle ng Archdiocese of Manila. Nagpapasalamat po kami. Ito pong ating sambayanan na nagpapahayag ng katotohanan sa pamamagitan